4 reasons bakit advantage mo ang pagkakaroon ng house and lot properties sa panahon ng pandemic. Hi, I am Rupert and welcome to my vlog. So stay tuned, please don't forget to subscribe to my channel if you haven't subscribed yet, and panoorin mo ang video from end to end. And before we get started, please don't forget to subscribe below and follow me on Instagram and Facebook. Pagkakaroon ng house and lot properties sa panahon ng to-end. Alright? So stay tuned. So pag-uusapan natin ngayon, ano ba ang bentahe ng pagkakaroon ng house and lot properties sa panahon ng krisis, lalong-lalo na sa kinakaharap natin ngayon na COVID-19 pandemic. As of now, we are slowly flattening the curve. But meron pa rin mga naidadagdag na mga cases araw-araw. So paano kaya natin mabibigyan ng kampante, kumpiyansa ang ating mga sarili sa panahon ng krisis na ito? Tangamba ka ba sa sarili mo at sa iyong pamilya dahil sa krisis na kinakaharap hindi lamang ng Pilipinas but maging sa buong mundo? Alam ko na ang lahat ng ito ay malalampasan nating lahat. Pero sa panahong ito, kailangan din nating maging wise, kailangan din nating mag-isip kung ano ba ang mga preventive measures para sa kaligtasan nating lahat. So bibigyan tayo ng mga paliwanag, no, ng mga eksperto. Pero sa panahon ngayon, mas mainam na tayong lahat ay magpa-practice ng social distancing at higit sa lahat, no, huwag lumabas kapag hindi naman kailangan. So kailangan nating i-exercise ang home quarantine sapagkat ito lamang ang isa sa magbibigay sa maraming mga solusyon ng ating problemang kinakaharap. Okay? So stay at home so that we can save lives. Dahil pinag-uusapan na natin ngayon ang mga bahay, mas mahalaga nating malaman bakit nga ba bentahe or advantage natin na magkaroon ng sariling house and lot properties. Hindi lamang dahil meron tayong kinakaharap na pandemic, dahil ang mangyari sa hinaharap. Okay? So bibigyan ko kayo ng 4 na advantage kung bakit kailangan na magkaroon tayo ng house and lot na property na kung saan ay magiging safe haven natin sa panahon lalong-lalo na sa mga krisis. Okay? So pag-usapan natin ang pinakauna. Ito ay ang pagkakaroon ng privacy. Alam nyo ba na sa panahon ngayon na meron tayong kinakaharap na krisis, napakahalaga na magkaroon tayo ng sariling privacy. Dahil unang-una sa lahat, bukod sa kontrolado natin, no, ang panahon, kontrolado natin ang ating bahay, wala namang masasabi kung ano ang dapat natin gawin. Maaari nating gawin kung anuman ang mga renovations or development na nais nating ipagawa, or maybe mga decorative na mga styles na pwede nating gawin. Maaari kang makapagluto anytime na gusto mo. Maaari mong ayusin, maaari kang gumawa ng mini concert mo. Mag-sing along with your family. Bonding is the best way sa panahon ng pandemic. No? Privacy is the most important part ngayon sapagkat hindi tayo pwede basta-basta na lang na magpapasok ng bisita. No? Sapagkat hindi naman sinasabi natin na meron silang dalang virus, but they are potentially infected, asymptomatic, at dahil meron silang symptoms na hindi naman nila alam, maaaring mapasa sa atin. At alam nyo naman, no, in the Philippines, ang mga Pilipino ay napaka-family oriented. So meron tayong mga vulnerable na mga members of the family, kagaya ng mga merong sakit na malubha like diabetes and maybe high blood pressure, or meron tayong mga kasamang bata, mga matatanda over 60 years old. These are the vulnerable sector of our society sa panahon na merong COVID-19 pandemic. Kaya naman, no, privacy is very important if you have your own house and lot na property. No, sapagkat maaari mong kontrolin sino lamang ang pwedeng bumisita. Kasi if you are living maybe in apartments or in rental properties, maaaring sino-sino lang ang pwedeng pumasok. No? Pero kapag meron kang sarili mong bahay, meron kang fence, meron kang gated houses, maaari mo itong maging defense para sa problem natin with pandemic. Okay? So daging tandaan, ang pagkakaroon ng house and lot property hindi lamang dahil meron tayong problema ng pandemic, but meron pang mga ibang krisis na maaari nating pagdaanan, at ang ating bahay ang isa
sa pinakamahalagang pundasyon dahil meron tayong pamilya, meron tayong mga mahal sa buhay. Okay? So that's number 1. Right, so ang pangalawang bentahe natin sa pandemic na concern is ang pagkakaroon ng safety. So kung meron tayong sariling house and lot property, say for example, you're living in a gated community like subdivision. Say for example, if you are living in Camellia Homes or Camellia Prima in Butuan, no? Definitely 24 hours guaranteed na meron tayong security, no? These are the securities that will go around within the vicinity to check upon us while we are out maybe in our houses or while we are sleeping. So 24 hours hindi tayo pinapabayaan. And at the same time, most of the communities right now, like subdivisions, meron tayong 24 hours as well na CCTVs that would monitor the activities within the perimeter of our community. No? And at the same time, dahil sa pandemic na ito, nagiging stricto ang mga patakaran ng subdivisions just to guarantee the safety of the community, the safety of the residents. So most of the subdivisions right now ay hindi pinapayagan ang mga bibisita. Sapagkat, gaya ng sinabi ko kanina, no? Dahil kapag meron tayong bisita now outside from this community, sabihin na natin hindi naman lumabas sa ibang lugar, pero alam naman natin na meron ng local transmission. You may not feel that you are infected because you might be asymptomatic, but again, kapag bumisita ka, nagpunta ka sa isang community, like sabihin na sa subdivision dahil meron kang kakilala, meron kang family members doon, and then pag bisita mo, merong member of the family na bata or maybe matanda or merong may sakit. They are the most vulnerable. Kaya naman, it is wise and advisable for all the subdivision, no, or homeowners association ng mga subdivision is to implement strict rules on the visitation. Sapagkat ito lang ang isa sa mga paraan na maaari nating iligtas ang ating mga sarili at ang ating pamilya. No, if you have read and seen news ngayon, meron tayong ibang lugar, especially in Cebu City, na nagkaroon ng community infection. Say for example, sa isang barangay, no, more than 100 people na ang infected. No, and dahil doon, sila ay nagkaroon ng community lockdown. No, merong presence ng police at military to monitor their condition. At meron din tayong mga health workers na pumupunta talaga doon para i-monitor sila. Imagine, if you're living, kasi ang area na yun ay medyo dikit-dikit ang mga houses. Kaya automatically, madaling ma-spread yung virus. Kaya naman, nung umakyat lalo sa more than 100 ang cases nila because of this reason. So imagine if you are not living in your own house, maybe you are renting to a particular place like that, no, maybe in Cebu. So maaari kang ma-infect. Kaya naman, most of the subdivision ay pine-prevent nito ang possibilities na maaring mangyari sa kanila. Kaya nga naman, advantage nyo talaga kapag kayo ay nakatira sa isang gated community, sa isang subdivision, or meron kayong sarili nyong house and lot property na kung saan kontrolado nyo ang movement ng visitation at movement nyo mismo, no, going out and in. Okay? So, safety ay isa sa pinakamagandang advantage mo kapag meron kang property na sarili mo. Third one is space. Yes, kapag meron kang sariling bahay at lupa, your own property, you can definitely have a space of your own. Meaning to say, because you can design, no, pwede mong gawing 2-story ang house mo, then meron ka pang lawn, meron ka pang space. Now, it's very important sa panahon ngayon, lalong-lalo sa pandemic, na medyo gumagalaw ang ating mga kalamnan, no? Gumagalaw ang ating body sapagkat hindi naman tayo nakakalabas. Wala masyadong bodily movement, kaya less ang exercise. Kaya naman advisable din na tayo mag-exercise sa loob ng ating bahay. Pero paano natin magagawa if limited ang space? That's why subdivisions offers, a best way for us to live in because it is spacious. Say for example in Camellia, no, you can see that their house is built for quality, not just quality ng bahay, no, ang foundation nito, but the quality as well ng ating pagtira, no? The living quality. You can definitely have space where you can move and then you can try to do exercises. You can make games maybe with your siblings or your children. You can do a lot of activities while we are in home quarantine, no? Alam ko merong iba na medyo nabuboard kasi hindi naman nakakalabas, no? Medyo
stricto sa mga lugar na merong ECQ. Though meron ng plan ng government na i-lift ito kung sakali man na bumaba talaga ang problem, but again, hindi naman magiging normal gaya ng dati, no? We will still have to exercise maximum tolerance of our activities because hindi natin alam na maaari pang magkaroon ng second wave. Okay? So again, going back, house and lot properties mo ay napakahalaga sapagkat magkakaroon ka talaga ng appreciation sa space na binili mo, no? Sa bahay na binili mo. Dahil sa ngayon, no, medyo limitado ang activities. Kaya naman, we are normally doing things inside our houses. Okay? And putting up space where, still tayong lahat na nasa bahay ay maaaring gumalaw, maaaring mag-enjoy while we are praying for the safety ng mga Pilipino at sa buong mundo. Well, wala ka nang hahanapin pa if you are living in your own property. Now, I would suggest, sa panahon ngayon, it is wise for you maybe to invest or to buy a house and property in a subdivision. Because most of the subdivision, they are situated in a very nice place. Pag sinabing nice, ito ay very accessible sa lahat ng major industries, no? Major buildings, sa mga lugar na maaaring makapagtrabaho ang tao. Secondly, say for example, Camellia, napakaganda nito sapagkat you are very near sa Vista Mall, you are very near sa all homes, so kung saan yung movement mo ay malilimitahan, kaya limited din ang maaaring infection na makuha natin, di ba? So it's very nice to have a community like Camellia na kung saan maaari naman tayong mamuhay ng matiwasay while we are having problems. So konting sakripisyo, ang advice lang is gumalaw-galaw tayo, kaya naman napakaganda kung meron tayong sariling bahay at lupa na maaaring maging safe haven natin sa panahon ng mga krisis gaya ng COVID-19 pandemic. Okay? The fourth one is we call it proximity. Ito ang lapit o ang layo ng distansya natin mula sa mga mahal natin sa buhay. Well, you have your neighbors of course, no? Hindi maiiwasan na kapag tayo ay mayroong bahay, meron din tayong mga kadikit na mga kapitbahay. Ngayon ay napakahalaga na dapat nating malaman, no? If you are living in a densely populated area, malamang madali ang pag-spread ng virus. Balikan natin yung issue sa Cebu City, no? Meron silang mga inmates na in just one day, they were infected at least 60 plus or more. Of course, inmates yun, no? Nagkukumpulan sa isang kwarto or they were very near to one another. But imagine if you're living also in a densely populated area, sa isang barangay kung saan ang mga bahay dikit-dikit. The chances of you getting infected with the virus is still high. Kaya naman, it's very wise and advisable, no? Balikan natin ito. When you have your own house and lot properties, this would make you feel very comfortable and at the same time very safe. Sapagkat, kontrolado mo ang space, kontrolado mo ang sino mang maaaring pumasok o lumabas. At the same time, say for example, if you're living in a subdivision, hindi naman masyadong dikit-dikit yung mga bahay, no? We still have at least a meter or two bago ka makarating sa isang bahay. And most of the residents also is practicing social distancing. So proximity, alam natin na medyo tayo ay namimiss yung mga mahal natin sa buhay outside from our houses, but kailangan natin gawin ito sapagkat hindi lamang sa proteksyon sa ating sarili at proteksyon din nila ito, no? It is very important talaga na magkaroon ng social distancing. And the houses built in subdivisions or maybe houses that you built in your property or the land that you bought previous years ago or just very recently, ay mabibigyan mo ng justification kung paano ito gawin, kung paano ka magtayo ng bahay. Diba? In subdivision, you don't need to worry because it is built to last. Yes, I'm telling you it's built to last because most of the subdivision, you can actually pay this for 20 to 30 years. And you would be amazed that within that span of time, your house still, standing straight with no problems at all. Okay? Kung meron tayong mga repairman with our homeowner association. So you don't have to worry again. So again, proximity. Kailangan nating maintindihan na ang social distancing hindi lamang para sa tao applied. No? Maganda rin na i-apply natin ito sa ating mga sariling tahanan.
So when you're planning, to put up your own house, make sure that you still have at least a space, maybe a meter or two sa katabi mong bahay, sa kapitbahay mo. Para hindi naman magkaroon ng masyadong problems when, again, hindi naman natin sinasabing babalik ang problema ng pandemic, but at least in the near future, alam na natin kung ano ang dapat gawin. Nakapaghanda dahil na-experience natin ang mga problems like the Covid-19 pandemic. So again, balikan natin. Merong 4 na dapat nating ipagpasalamat at maging advantage if we have our own house and lot property. Number 1 is ang privacy. Privacy. Pangalawa is ang safety. Pangatlo is ang space. At pangapat is ang proximity. Alright, so natapos na naman ang isang yugto ng ating kabanata sa Real Estate 101 kung ano ang dapat nating ipagpasalamat or maging advantage kung meron tayong sariling bahay. So this is actually part 1. Dahil ang part 2, alam niyo ba, I will introduce you why it is very important for us to think of investing in a subdivision. I will introduce you to Camellia Butuan. Sapagkat you will be amazed because this development is very nice for you to live in. A community where, balikan natin, has a lot of things to offer. So stay tuned for the next episode. Okay? Dahil pag-uusapan natin kung ano ba ang magiging advantage. Magkakaroon tayo ng virtual tour in Camellia Homes Butuan. Okay? So meron pala tayong 2 Camellia na pag-uusapan sa Butuan City. Okay? So again, please don't forget to subscribe to my channel. Please hit on the notification bell if you haven't done it yet. And see you soon to the next episode.